good morning mga people. Welcome back again sa YouTube channel ko. Ayan, umuulan. Good morning. It's a rainy morning. Pero maganda ba? Kahit umaambon. Ano ba yan? Ang tawag na yung parang gabon. Yan, tingnan nyo naman. It's a morning. It's a beautiful morning. Mula kami noong binagyo ni Odette at ngayon, namalan naman. Okay naman. God is good all the time. Have a beautiful morning, everybody. Kahit umuulan dito, patuloy lang. Maganda yung, yung ulan. Nakaka-bless yun. It's still a blessing. Kasi, dinidiligan niya ang mga halaman na nasira noong bagyong Odette. Diba? Punta pa din. Maganda pa rin yung background ko. Yung yung view. Maganda pa rin yung view. Yan ang mga bulaklak. Ay, mga halaman pala. Kasi yung bulaklak is talagang namumulaklak. Diba? Yan tinatawag na bulaklak. Ito mga halaman na hindi naman namumulaklak. Yan. Ito okay na siya pero ano yung dahon niya? Nalaya. Yan na. Kaya very okay na sila. Yan yung last time kong pinakat na niripot. Ayan. Kasi umuulan. Masarap pa din. Kahit umuulan. Thank you Lord for another day. Kasi alam nyo, kahit marami tayong pagsubok sa buhay, patuloy pa din tayong lalaban. Diba? Yan ang life. Hindi susuko. Always grateful at blessed. Masaya lang. Masaya lang ang ating morning. Hindi ko masyadong mag-iingay dito kasi natutulog pa yung amo ko. Ayan, masaya sa dito kasi siya ng dito third floor. Ayan, magandang morning. Nakikita ko na yung mga ibang mga bahay kasi nawala na yung mga mga puno. Kawawa yung tingnan niyo naman kawawa yan. Niyog na yan. Hindi ba? Magandang morning mga everybody. Yan. Sa morning. Sa kagandahan ng morning kahit umuulan. Diba guys? Kahit may mga pagsubok kami ngayon, may problema kami ngayon, okay lang yan. Laban lang. Ay, si Birdie. Nabutan siya ng ulan. Humahanap siya ng masisilungan. Diba? Maganda. Maganda ang buhay. Maganda ang morning. Ang iba ay nagsipagtrabaho na. Nag-isa sa kanilang trabaho. Oo. Yan ako ay magluluto ng agahan sa breakfast ng aking mga amo. Ayan. Pero ngayon, nag-shoot muna ako kasi umuulan naman. Kaya sinushoot ko yung ulan. Kasi nabe-bless pa rin ako. Kahit yung sa taga amin. Yung sa province namin. Oo. Konting ulan lang, natutrauma na sila dahil sa nangyari sa bagyong Odette. Diba? Ayan. Konting hangin, konting ulan, natutrauma na sila. Sinaisip nila na babagyuhin na naman, another bagyo na naman, liliparin na naman ang bahay. Ganon. Guys, good morning. Yan ang mukha ko. Ang haggard ko. Kasi tapos na kumubaba na ako para mag-continue sa aking work. Diba?
sa aking morning. Ang trabaho, ang magluto ng agkahan ng amo. Diba? Ayan, Jeff. Nag-start na ako ng tawag nito. Nag-ano ako. Nagsangag. Nagisa ng pan. Diba? Tapos mag-ano. Meron naman kaming ulam. Yun na lang din yung ulam namin ngayon morning. Hindi naman sila pili. Ano, paggabi. Yan, ulam namin. Tapos, hanap lang ako ng ibang maulam. Hindi naman kasi sila dito mapili. Kumakain naman sila kahit kahit bahaw na ulam. Kumakain naman sila. Hindi naman sila mapili. Kaya yun man, nakagandahan sa kanila. Kumakahit kahit ano. Ayan. Oh. Ulan. Ulan na morning. Yung ulan sa morning, diba? Ano lang, ang life ko. Sayang life. Diba? Tapos, maglilinis. Ay, sa maglilinis. Ayun. Yun naman yung ano ko. Everyday. Yun. Lagi kong ginagawa. Diba? Lagyan natin dyan. Ang dali. Dito pala. Mag-ano pala ako. Magmamas pala ako. Ayan. Ay, mamaya na lang. Ay. Kasi mag-ano pa ako dito. Pero okay na yun. Mag-ano na pa. Hindi ba ano pa yung utak ko? Ano yung gagawin ko? Pero guys, maglilinis talaga ako. Ito mga diba? Gandang-ganda ang po. Charot lang po. Okay guys. See you in my next video. Bye bye. Good morning everybody.